Yes, yes, yes. Additional po siya na gadget sa pagiging lagalag ko. Hello friends. Today, i-unbox po natin yung in-order ko from Don Music. Ano po yung nasa loob? Antayin nyo na lang. Ayan po. Ano ang nasa loob? 3.5 TRS patch cable for iPhone. And last but not least, the Røde Wireless Go microphone. Røde Wireless Go microphone. Yes, yes, yes. Open na po natin. Wireless Go. Ayan. Ang pinakamaliit and most versatile wireless microphone system. Ayan, nakalagay. QC Fast 3 daw. Okay. Make sure na wala, hindi talaga na-open ever. Yung padikit ng ganyan. Ayan, i-open na natin. Ayan, ayan, ayan. Yan, may nakalagay. Wireless Go Quick Start. Gaano kaliit? Sobrang liit. Gaano kaliit ang maliit? Ano ba ito? Ang hirap ba naman tanggalin? Okay, andyan na po. Ayan. Ayan na siya. Sobrang liit po. Ayan, sobrang liit. Made in Australia. Sulat. Ayan. Ano pang nasa loob? Ayan, cable. May cable po. Ano pang meron? Ayan, meron pang ganyan. Meron pong ganito. Ayan. Regulatory and safety. Ito nasa loob bag. Saan pwede mo ipasok lahat ng laman. Regulatory and safety. Ano nga po bang nasa loob ng box ng Wireless Go? Ito po, receiver and transmitter. Ito siya. Windshield and spare. So, dalawa. USB-C cables. Dalawa din. SC2 cable. Ito yun. Tsaka pouch. Yan lang po. Try po natin silang ipasok kasi may pouch po eh. Ito po yung pasali dyan. Gusto ko din mong isali sa loob para ano. Part din yan, di ba? Ako yung camera ko nilalagyan ko ng ganyan. Yan. Pasok natin yung receiver.
magta-travel, kailangan nakapasok lahat. So, dito. Dapat mapasok siya lahat, ha? Kasi provided to na pouch, eh. Ayan, mukhang puno na po. Parang maliit yung pouch. Or hindi lang ako marunong mag-arrange. Sadyang maliit po kasi para sa akin. Hindi ma-close. Hindi ma-close, friends. Maliit. Para lang ata to. Tanggalin natin yung table. Pero kung mag-travel po, kailangan po talaga nasa loob lahat. Isa lang. Parang para lang po to sa receiver at saka transmitter at saka windshield at saka ito siguro cable. Dapat nang isali ito na. Yun lang. Hindi kasali yung ito. Yan. Yun pala yung